papakita ko sa inyo kung saan sila pwedeng gamitin. Ayan. Kuha tayo ng power bank. Ayan. Make sure na full charge ang power bank nyo, ha. Ayan. Na-demo ko na to kagabi. Ayan. Nag-brown out sakto. Itong dalawa yung nakasindi. Ayan. Subukan natin sa ating dalawang humidifier. Ayan. Nakita nyo, nag-iilaw na. Ayan. Diba ang galing? At ito. Diba? Power bank lang po yan. So, very, very portable. Pwede nyo silang dalhin kahit saan. Ayan. Ganun din sa ating air cooling fan. Ayan. Pwede rin silang isaksak sa power bank. Ayan. Subukan natin. Ayan. Tanggalin natin yung isa. Isaksak natin. Ayan. O, diba? Nag-work. Ayan, pwede nyo dalhin sa sasakyan, ayan, or pag nag-picnic kayo, or nag-out of town, diba? Kaya check out na kayo, Likin Bayo. Ayan, ayos-ayos ang konti. Ayan, ang ating mini humidifier, 500 ml, at ang ating fan. Ayos!